Hi guys! So for today's video ay share ko sa inyo kung paano ba kayo mag-check ng mga murang-murang foreclosed properties ng Banko Sentral ng Pilipinas. So type nyo lang po sa Google is BSP foreclosed properties. And from here, you can see here yung first page and go lang po kayo dyan. And then here. So dito makikita nyo yung mga aff mga affordable po ng mga foreclosed properties merong mga lot, meron din mga housing lot ng Banko Sentral ng Pilipinas. And ano ba yung meaning ng mga foreclosed properties? So, yung mga foreclosed properties po, meaning yan is na-loan siya before, na-approve yung um, buyer, and then, example, 2 years na siya naguhulog sa kanyang loan. And then, example, 2 years na siya naguhulog sa kanyang loan. And then, unfortunately, there's something that happened financially. So, hindi siya nakapagtuloy maghulog. And through the years, hindi niya na natuloy na nahulugan and na foreclosed na siya. O tawag is na remata. At kinuha na ulit siya kung saan ni -loan yung property. So, yun yung mga nandito. Kaya siya binibenta ng mas affordable price. So, in here, may makikita ka dito mga yan, classification of property, anong region ba yung gusto mong mag-search, anong province, uh, city or municipality. Tapos yung mga selling price, lot area, floor area. So ito yung mga contact info nila. If you are interested, pwede rin kayo dyan mag-email. Alright. So in here, uh, gagawin natin is from uh, 0, 100 pesos up to, siguro, ang target budget natin for today is up to 400,000. Okay? Alright. So hanggang 400,000. And just, let's just click search Alright, so in here, ayan, makita nyo yung mga sample ng mga available na properties. So in here, makita nyo, tulad nyo ito, ayan o, agricultural rice land. So sa Alicia, Isabela, 480 square meter, 240,000. So pag kinlik nyo yan, example ito, kinlik mo, mapupunta ka sa isa pang, ayan, ito siya, ayan. So ito yung kanyang, ayan, Agricultural rice land. Location jan, Lot area. And, nandito yung mga disclosures. Ayan. Alright. And then, andito yung contact. for more details, please contact. Asset, Asset Management Department or email them. Ayan. Alright. So, tapos, pwede rin kayo dito. Actually, eh, nagre-replay sila dyan. Ito. Gawa kayo dito ng message. Ayan. And then, just click send. Alright. Tapos, balik tayo ulit. Tingin pa tayo ulit dito. Ayan. Meron dito sa mga albay. Ayan oh. So, sa may albay, o. Oh. Kagayan, 603,000, no oh. 67,000. Tapos, dito sa may bakakay, albay. ay 98 square meter for 138,000. Ayan sya. Residential vacant lot. So, ayan, Makikita nyo dito. Ito yung site. Ayan o. Oh. Kita nyo. ba diba? So, yan yung site. Tapos, makikita nyo dito, ayan yung ayan, TCT number. Tapos, selling price, location nya. Tapos, ayan, yung mga details of the property. Okay? Then, check pa tayo dito. Actually, madami dito sa Albay, no? Ayan, no? 139K, 97 square meter. Ayan. So, gawin natin siguro. So, kasi marami sa atin dito. Naghahanap ng ano eh. So, gawin natin. Back tayo. Balik tayo sa search property. Gawin natin dito. Uh, maraming tayo dito. is from Cavite. Tsaka mga Bulacan, Laguna. Ayan, yung gawin natin. Try dito sa Cavite. O, dito sa Tansa. O. Ayan. Um, 45 square meter. 238,000. Ayan. Kapag kinlik nyo siya, you will be going to here. Ayan. So, 238,500 sa lot, sa lot 11, block 7, Carissa Homes. Punta one, Tansa. 45 square meter. Alam ko kung saan to. Nakapunta na ako dito. Malapit to sa All Home. No? All Home Mall. Ayan. So, ayan. Actually, yung mga ganda rin dyan. Malapit na mga malapit na palengke. School. Hospital. Ayan. Tsaka, okay mo yung lugar. For its price, actually, it's good. No? So, tingin pa tayo. Ito sa Tansa, oh. 190K. Ito, oh. Let's check this out. Ayan, doon din sa may sa Homes, subdivision phase 7, tanso, ayan o, 190K, 36 square meter, ayan. So, dyan naman yung mga details niya. Check pa tayo na iba. Ayan, ang dami sa Tansa, o. Ayan, o. Oh. Kita nyo? Ayan, mga house and lot. Ito, tulad nito. Kasi so, sinasabi ko sa inyo, mga house and lot. Ayan, tulad nito. Ayan. So, ito siya. House and lot, 255K yung lot area is 35 floor area or yung house is 21 square meter in disclosures niya is with occupants so make sure you make your due diligence if you will be going to the property dahil if you will be getting a property with the occupants is that will be such a hassle so if I were you get a property na wala pong naka-occupa o naninirahan no? so less hassle po siya alright so check pa tayo dito ang dami mga housing lot ayan so housing lot tulad ito sa Tansa. Ayan. So, with occupants siya. Ito. Um, that's for 244k. Ayan. Madali lang mag-due diligence dyan. No? Marami naman mga tao dyan. Pwede kayo magtanong-tanong. Punta kayo sa may barangay. Ayan. At yung mga tricycle driver doon. Okay. So, check pa tayo na ibang properties. Tansa. Madami sa Tansa, guys. Ito. Lupa sa Tansa. 100k. Ayan. Oh. So, This is for 32 square meter, 102k lang siya. So, very affordable if you are looking for a place na affordable, no? So, napakadami dito actually guys. Ayun, nakita nyo, tansa. Meron dito dito mga 13. Kaso, ang dami kasi yan, no? Ayun, nakita nyo naman, no? Ayan. so, pag chinerish nyo, nakita nyo naman yun dyan. So, punta tayo dito. Punta natin ng... ah uh, siguro Laguna maraming nagtatanong uh, sa Laguna daw If there is So, ayan guys, meron din sa San Pedro Ayan, oh Tulad nito, vacant lot at San Pedro, Laguna 180,000 45 square meter Ayan siya So, actually very good Ito na rin yung map niya, oh Dito na din, ayun na, oh. may mga high end May mga ano na siya Aerial shot satellite map ayan, Of the property Alright, so, back tayo So, yan yung mga sa Laguna. Oh, yung mga vacant lots. Ang dami, ha? Oh. oh. tulad nito. 153K for 38,000. 38 square meter. Ayan siya. Okay. And then, po punta tayo. Marami rin nagtatanong sa Bulacan daw. Bulacan. Let's go to Bulacan. Alright. Click lang natin yung search. So, yan. Sa mga Bulacan, oh. May mga vacant lots. Ayan. Tulad nito. 42 square meter. Ayan, 172,000. That's for 42 square meter. So, actually, napakadami dito, guys. I-check nyo lang. Ayan, mga affordable yan. And then, pwede ko na mag-email. Message nyo yun nandun sa pinakita ko kanina. Ito yung website. Alright? So, ayan, updated naman yan. Everyday nag-update naman sila dyan. So, ayan, may mga discount siya Ranging from 5 to 30%. Ayan. So, yung management. And ito yung mga direct lines. So, tapos... Set of properties shall be on as is where is basis, and the buyer must be approved by the committee on disposal of real estate properties, or the Monetary Board shall take under undertake the responsibility to acquire, maintain peaceful possession and enjoyment of the property at expense without seeking assistance of the BSP. No? So, ayan guys. So, merhaba, Salamat guys, and I hope no na nakapag help pako sa mga nagarap jono affordable properties. And I hope you're having a great day. So yeah, maraming salamat sa panonood. Please do hit like, share nyo to other people. Baka makatulong din. And please hit subscribe to our channel and hit the notification bell for more upcoming videos. So yun yeah, lang guys, maraming salamat sa panonood. And I hope to see you in the next video. Bye-bye.